minamahal kong kapatid, sabay-sabay tayong purihin siya. Walang pagsubok na di kaya kung si Kristo'y mamumuna, habang may pag-ibig pagkaisa. Ikaw ay aking kapatid, minamahal kong kapatid, sabay-sabay tayong purihin siya. Walang pagsubok na di kaya kung si Kristo'y mamumuna, habang may pag-ibig magkaisa. Sige po, manatili po tayong tumayo. And this morning, let's just offer the best praise and worship that we could ever give to our living God. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. We just want to express how much we love you, Jesus. Jesus, lover of my soul. Jesus, I will never let you go. You've taken me from the miry clay. You've set my feet upon the rock. Now I know I love you, I need you. Though my world may fall, I'll never let you go. My Savior, my closest friend, I will worship you until the very end. Jesus, lover of my soul. Jesus, I will never let you go. You've taken me from the miry clay. You've set my feet upon the rock. Now I know I love you, I need you. Though my world may fall, I'll never let you go. My
Hallelujah. Hallelujah. Oh, we love you, Lord. We honor you, God. We bless your holy name, oh Jesus. Lord, salamat muli, O God, sa umagang ito, Panginoon, na kung saan patuloy ka namin pinupuri, pinapasalamatan, dinadakila, niluluwalhati ang iyong dakilang pangalan. Salamat, Ama, sa buhay na ito, Panginoon, na patuloy niyo ipinagkakatiwala sa amin, O God. Lord, bago po ang lahat, patuloy kami nagpapakumbaba sa iyong harapan. Lord, nagpapalinis kami, O God, sa aming puso, sa aming isipan, sa aming buong pagkatao, Panginoon, Lord God. Lord, inisin niyo O Diyos, baguhin mo from your glory to glory, O God. Lord, ikaw lamang po ngayon, Panginoon, ang kasapatan sa aming buhay at wala kaming ninanais kundi, Panginoon, ikaw ay patuloy na aming mapapurihan sa aming mga buhay, O God. Lord, salamat ng marami, O God, sa araw na ito, Panginoon, na kung saan, Lord, patuloy mo ipinapaalala ang iyong mga salita, patuloy niyo pong binibigay sa amin, Panginoon, Lord God, na tunay nga unahin Amen! Sabay-sabay po tayo magpuri sa Diyos! You gave me love! Woo! Come on! That caused my heart to overflow. You gave me a love much deeper than I never know. You have set my feet where I belong. Put within my heart a brand new song. You gave me a love, offer my life a brand new start. You gave me a love sent straight from heaven to my heart. Farther than the east is from the west. Taking all my sin and broken. You gave me love. You gave me love. Come on. You gave me love. You gave me a love that's caused my heart to overflow. You gave me a love much deeper than I ever know. You have set my feet where I belong. Put within my heart a brand new song.
my heart will overflow. You gave me a love that's in my heart. Further than the east is from the west. You've taken all my sin and brokenness. You gave me love. You gave me love. I can see better days ahead. Our love will dance again because of you. Voices will be heard, shouts of joy. You've done mighty things. Let the nations sing. You gave me love. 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 You gave me love, Lord. You gave me love. You gave me love, Lord. You gave me love. You gave me love, Lord. You gave me love. You gave me love, Lord. You gave me love. You gave me love, Lord. You gave me love. You gave me love, Lord. I can see better days ahead. Our love will dance again because of you. Voices will be heard, shouts of joy. You've done mighty things. Let the nations sing. You gave me love. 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 Amen. Patuloy tayo magpuri sa ating Diyos. You surrounded me with the songs of praise. You have brought me to this place. Love and grace move within my life. Now your message is my life. Your love is beautiful. Your love is beautiful. It's the reason why I sing. Say, all around the world, let the praise begin. All the world will praise Him. All around the world, let the praise begin. Sing all around the world, all around the world, let the praise begin. All the world will praise Him. All around the world, let the praise begin. Hey! I am planted here by the water's end. I am living for the King. I have found my place in the house of God. This is where I'm meant to be. So your love is beautiful. Your love is beautiful. It's the reason why I stay. All around the, come on, let's pray. Let the praise begin. All the world will praise Him. All around the world, let the praise begin. Sing all around the world, all around the world, let the praise begin. All around the world, let the praise begin. Come on, sing it, sing all around the world, all around the world, woo! Let the praise begin. All around the world, let the praise begin. Hey. Woo. Once again, sing, I am planted here
I am planted in the waters and I am living for the King. I have found my place in the house of God. This is where I'm meant to be. So your love is beautiful. Your love is beautiful. It's the reason why. Come on, let's praise the name. All around the world, let the praise begin. All around the world, let the praise begin. Sing all around the world, all around the world, let the praise begin. All around the world, let the praise. For the last time, church, sing all around the world, all around the world, let the praise begin. All around the world, let the praise begin. Hey! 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 Oh, come on, let's praise the name of Jesus. Oh, we thank you, Lord. Oh, we worship you. Oh, yes. Lord, we thank you for your love. Maraming salamat, Panginoon, sa iyong pagmamahal sa bawat isa sa amin. Lord, sa umaga pong ito, once again, we will express how much we love you. Tunay nga po, Diyos, na kami ay narito, ang bawat isa sa amin, Panginoon, na narito, ay minamahal ka ng buong puso, buong kaluluwa, Panginoon. Kaya muli tanggapin mo aming mga papuri. Tanggapin mo aming mga pagsamba sa umaga pong ito. Hear these praises from a grateful heart. Each time I think of you, the praises start. Love you so much, Jesus. Love you so much. Lord, I love you. My soul sing in your presence, carried on your waves. I love you so. Sabi mo sa Panginoon, kung gaano siya kamahal sa umaga. Love you so much. How my soul longs for you, longs to worship you forever. Your power and majesty. Lord, I lift my hand, lift my hands, I lift my heart, I lift my voice towards the heaven. For you are my sun and shield. Hear these praises. Hear these praises from a grateful heart. Each time I think of you,
praises high. Love you so much, sing Jesus. Love you so much. Lord, I love you. My soul sings in your presence, carried on your wings. Love you so much, sing Jesus. Love you so much. How my soul longs for you, longs to worship you forever in your power and majesty. Oh, I lift my head and lift my hands, lift my heart, lift my voice towards the heavens. For you are my song and shield. Oh, how my soul longs for you, longs to worship you forever in your power and majesty. Oh, worship your name. I lift my hands, lift my head. Oh, lift up your heart. Oh, we worship you. Lift my voice towards the heavens. For you are my song and shield. Once again, sing with all of your hearts. How my soul longs for you, longs to worship you forever in your power and majesty. Oh Lord, we lift our hands, we lift our hearts, lift my hands, lift my heart, lift my voice towards the heavens. For you are my song and shield. Hear this praises song. Hear this praises from a grateful heart. Each time I think of you, the praises start. Love you so much, Jesus. Love you so much. I love you, Lord, and your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. Sing, I love you, Lord. I love you, Lord, and your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up
Still I'll lay my head, I will sing of the goodness of God. Sing all my life, and all my life you have. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing the goodness of God. Sing your goodness. Your goodness is running after, it's running after me. Oh, thank you, Lord. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Surrender now, I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. Sing all my life, and all my life you have been faithful. Thank you, Lord. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am. So, so good. So good. Oh, yes, Lord. With every breath that I am made. Express your love. Express your love. The goodness of God. All my life. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. You are. With every breath that I am able, I will sing the goodness of God. Sing your goodness, Lord. Your goodness is running after, it's running after me. Oh, let's declare your goodness. Your goodness is running after,
It's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you Everything. oh your goodness. Your goodness is running after. It's running after me. Thank you for your goodness. Your goodness is running after. It's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you Everything. your goodness is running after. It's running after me. All my life, and all my life, You have been faithful. the goodness. For the last time, church, sabi mo sa Panginoon, Lord, all my life, all my life, you have been faithful. With all my life, you have been so, so good. You are so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I will sing, I will sing of the goodness of God. Lord, we will sing, I will sing of the goodness of God. I will sing of the goodness of God. Oh, you are so good. You are so good. Come on, just feel the presence of God in this place. Just soak in the presence of God in this place. Just feel the love of God in this place. For He is faithful in our lives. Come on, worship the name that comes from your heart. Sing a new song that comes from your heart. Oh, thank you for your goodness. Thank you for your love. Oh, come on, worship Him. Open your heart, open your mouth, and worship the name of Jesus. For He deserves the highest praise. Oh, come on, soak in the presence. Soak in His presence this morning. Lord, pour out your presence. Pour out your presence. Pour out your spirit. Pour out your love in each and every one of us this morning, God. You are so, so good. There is no one like you, Lord. You are a great God. You are an awesome God. Oh, we give you the highest praise. We give you the highest praise. You alone, worship of your people.
We sing a new song that comes from my heart. Oh, you are worthy. Glorify your name. For you are a great God. There is no one like you. No one like you, Lord. Oh, thank you, God. Oh, come on, lift up your voice. Lift up your praise. Lift up your worship. Oh, God, you alone. Worthy God, you alone, you alone, you alone. We thank you, you alone are worthy of a praise forever. You alone are seated on the throne of heaven, glorified, glorified. You alone. Come on, lift up your praise. Say you alone. You alone are worthy of a praise forever. You alone. Seated on a throne of heaven, glorified. You alone. Once again, give him the highest praise. Oh, yeah, alone. A worthy of a praise. Seated on a throne of heaven, glorified, glorified. You alone. Once again, church, come on, lift the name. You alone are worthy. Yeah. You alone. Seated on the throne of heaven, glorified, glorified. You alone. You alone are worthy, God. Oh, we praise you, we praise you. Glorify your name. Come on, lift the name. Lift your praise. Give him the highest praise, the highest worship that you can give. Because he deserves the praise and the glory. Thank you, Lord. Oh, we thank you, God. Oh, we thank you. You alone deserves all the praises. Hallelujah. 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 You alone.
Yes. Oh, yes. Oh, yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, thank you. Oh, thank you, Jesus. There is nothing like your presence. Nothing like your presence. Oh, hallelujah. I love you, Lord, and I lift my voice to worship you, oh my soul. Rejoice, take joy, my King, in what you in. Let it be a sweet, sweet sound in your
lift my voice to worship you. Oh, my soul, rejoice. Take joy, my King, in what you hear. Let it be a sweet, sweet sound in your ear. For the last time, sing, I love you, Lord. I love you, Lord, and I lift my voice to worship you. Oh, my soul, rejoice. Take joy, my King, in what you hear. Let it be a sweet, sweet sound in your ear. Let it be a sweet, sweet sound. Let it be a sweet, sweet sound in your ear. Let it be a sweet, let it be a sweet, sweet sound in your ear. Yes, Lord. Oh, yes, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Lord, we thank you for your presence this morning. Lord, tunay nga, Panginoon, na muli naming nararanasan ng iyong pag-ibig, muli naming naramdaman, Panginoon, ng iyong pagkilos sa aming buhay sa umaga po. Lord, alam namin na sa aming palang pag-aawitan, sa aming palang pagpupuri sa iyo, Panginoon, meron ka nang ginagawa sa aming mga buhay, Panginoon. Lord, we thank you for the fullness of your presence in this place. Lord, tunay nga, walang katulad ang iyong presensya, Panginoon. It's heaven here on earth. Lord, patuloy naming i-express sa iyo kung gaano ka namin kamahal, Panginoon. Lord, we will love you with all of our hearts, with all of our strength, with all of our mind, with all of our spirit, with all of our soul. Buong kami, Panginoon, we will love you. And Lord, sa umaga pong ito, muli narito kami, yung mga anak, handang makinig sa iyong mga salita. Muli naming binubuksan namin mga puso. Speak to your children. We want to know you more. We thank you once again. Sa iyo lamang ang aming mga puri, ang aming pinakamataas na pagsamba. We thank you, Father. We thank you, Holy Spirit. We thank you, Jesus. In Jesus' name we pray. Amen and amen.
Praise God. Praise God. Amen. Naranasan niyo ba yung ano ng Lord, presence ng Lord? Grabe, no? Praise the Lord. Sige, bago tayo makinig ng salita ng Diyos, tawagan natin ang mga bata. Panalangin natin. Praise God. Hallelujah. Kung pwede lang, wag nang umalis sa ano, no? Grabe. Yan. Thank you, Lord. Oo, dito. Dito. Yan. Praise God. Okay, tuon natin ang ating mga kamay sa mga batang ito. Hallelujah. Hallelujah. Lord, salamat. Lord, salamat. Hallelujah. Lord, salamat po sa umagang ito, sa pagpapadama nyo ng inyong pag-ibig na gayon na lamang. Salamat sa inyong banal na presensya. At sa oras din pong ito, Diyos, hallelujah. Lord, itinataas ko po, Panginoon, ang mga batang ito. Lord, salamat sapagkat sinabi nyo, ang mga bata ay very precious sa inyong harapan, Panginoon. Yes, Lord, kaya alam ko, Diyos, na kayo ang nagtakda, kayo ang tumawag, kayo ang pumili, Panginoon, sa mga batang ito dahil meron kang special purpose, O Lord, sa kanilang mga buhay. Na bata pa lamang, Panginoon, hallelujah, ay natataniman, O Diyos, ng inyong salita na buhay at makapangyarihan. Lord, alam po namin, Panginoon, na ang presensya nyo, ang mga salitang ito, magiging gabay nila sa kanila pong paglaki, sa pagtahak nila, sa layunin, sa purpose ng pagkakatawag nyo sa mga batang ito. Continue, Lord, to encapsulate them with your power, with your glory, with your most precious blood, O God. And no weapon of the enemy will prosper over their lives in the name of Jesus. In the name of Jesus. Father God, give them, Lord, the wisdom, divine wisdom, knowledge, and understanding na sa kanilang murang isipan, Panginoon, ay naroon, O Diyos, maranasan kanila. Lord, marinig kanila, katulad po ng batang si Samuel, Panginoon. Bata pa lang siya, nabuksan na ang kanyang tainga, O Diyos. Narinig niya ang kanyang na inyong boses, Panginoon. Gayon din, Lord, ang panalangin namin sa mga batang ito. Open their ears, O God. Yes, O Lord, in the name of Jesus. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Gamitin niyo mga batang ito, Panginoon, upang mahayag ang inyong kapangyarihan, upang mahayag, Panginoon, hallelujah, ang inyong kalwalhatian, O Diyos. Sapagkat sinabi niyo, kahit bato nga, kaya niyong gamitin. Higit sa lahat, Panginoon, ng mga batang ito'y gamitin niyo para sa kalwalhatian ng inyong banal na pangalan. Maraming pong salamat, Lord, sa kanila pong Sunday School. Father God, I pray, hayaan niyo po, Panginoon, na maging attentive sila, matanggap nila, Panginoon, ang inyong salita, O Diyos. Salamat, salamat. Into your hands, I entrust their lives, O God. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Amen and amen. God bless you. Amen. So, are we ready for the word? Amen. Sino po ba ang nakaranas ng presensya ng ating Panginoon? Amen. That's what we call tangible presence of God. Amen. It's true na ang presence ng Lord is everywhere. Sabi ng banal na kasulatan, where 2 or 3 gathered in His name. Amen. Nakikinig po ba ang lahat? Sabi po ng banal na kasulatan, where 2 or 3 gathered in His name, I am in the midst of them. Pero we desire for more. Amen po ba? We want the manifested presence ng Lord. Lagi ko po sinasabi, ang isang tatay, kahit nasa bahay, kung di naman naimik, di po ba? We want His presence to move mightily. Amen po ba? That's the manifested presence. It's true, merong omnipresence ng Diyos, but we desire for more, kaya meron pong manifested. That's why we should desire. Amen? Kahit nandyan po ang banal na Espiritu, kaya nga po ang banal na Espiritu sa atin, di po ba, kapag nagkakasala tayo, hindi naman siya umaalis eh. Di po ba? Pero nagigrieve siya, nalulungkot. Because our Holy Spirit is kumbaga may persona po siya, nalulungkot po siya. Amen? Same holds true po sa presensya ng ating Panginoon, okay, na dinidesire dapat natin yung tangible presence niya. Ano ba pag sinabing tangible?
It's visible. Nakikita. May ebidensya. Anong ebidensya mo na nandun ang tatay sa bahay? Di po ba nagsasalita? Nakikipag-commune sa pamilya. Amen? Kahit nandyan po ang Panginoon sa kalagitnaan natin, kung napalungkot natin siya, will He move? Maaring hindi. Amen? Kaya we desire His manifested presence. Kasi po, nandyan po yung manifestation ng presence po niya, kahit ano po pwede mangyari. Amen? Yung may sakit, gagaling, di po ba? Bakit po? They acknowledge His presence. They acknowledge the authority of Jesus Christ. Saan po ba walang nagkaroon ng masyadong himala ang Diyos, ang ating Panginoong Hesus? Di po ba? Sa bayan niya. Amen? Kung saan familiar siya sa mga tao. Amen? Kaya nga po sa atin po mananampalataya, we should desire His presence more than anything else. Amen po ba? Amen? So dadako po tayo sa salita ng ating Panginoon. Pakikalabit po ang iyong katabi. Handa ka na ba? Yung cellphone mo ba, na-surrender mo na? Baka po may nakalusot. Amen? Amen. So, ganun po. Amen? Para yung focus po natin nasa Panginoon. Amen? Kahit isang salita lamang po, lagi ko po sinasabi, isang salita lang po, marinig po natin, sapat na yan para mabago ka. Amen? Tulad po ni Apostol Pablo na dating Saul, di po ba? Nung narinig niya yung boses ng Panginoon, pero kung titingnan po natin si Apostol Pablo, aral naman po talaga siya sa salita ng Diyos. Amen? Kung patalinuhan lang, mas matalino siya. Bakit po? Kasi inaral. Amen? Posible pala sa atin, mananampalataya, memoryado mo yung buong Biblia, and yet malayo ka sa presensya ng Diyos. Just like the Pharisees and the Sadducees. Amen? Kaya nga galit na galit ang Panginoon sa kanila eh. Alam naman nila yung salita ng Diyos, pero bakit malayo ang puso ng Panginoon sa kanila? It's possible for us, although you are busy in the kingdom, lahat ginagawa mo para sa Panginoon, pero ang puso mo pala malayo sa Diyos. It's possible. Amen? Kaya nga po, ang paglilingkod sa Panginoon, ang pag-acknowledge sa presence niya, hindi po yung ginagawa mo. Ano yung pinapagawa sa iyo ng Panginoon? Naunawaan po natin. Amen? Mark 12:30. Tuloy po natin. Ito po yung text po natin for the whole month of March. Marami na po ba tayong natutunan patungkol po sa teksto na ito? Is this the third week? Third week. Patapos na po. I hope and I pray meron po tayong nakuha in the Spirit. Huwag po nating palalampasin yung buwan na every month may declaration na lumalagpas lang po sa atin. Amen? Sabi po rito, Mark 12:30, love the Lord your God. Pakikalabit po, mahal mo ba ang Diyos? Amen. Mamaya po, malalaman natin. Magkakaalaman mamaya. Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind, and with all your strength. Aming Ama, salamat po sa umagang ito. Salamat sa iyong presensya sa aming kalagitnaan. Lord, amin pong itinatalaga ang amin pong gawain, especially, O God, ang aming pong pagbubulay-bulay na iyong salita. Banal na Espiritu, malaya ka pong kumilos sa aming kalagitnaan. At Lord, lahat ng aming maririnig, ito po'y tumimo sa aming puso, magkaroon ng manifestation, magkaroon ng transformation ang aming mga buhay para sa iyong kapurihan. Salamat po. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen and amen. Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, with all your strength. Ibig sabihin po, your whole being. Kasi po minsan ang mga mananampalataya, half-hearted. Amen? So, hayaan lang po natin ang salita ng Diyos ang mag-penetrate sa atin. Sabi po ng banal na kasulatan, the word of God is like two-edged sword. Amen? Ibig sabihin po, masakit. But, sabi ng banal na kasulatan, the truth will set us free. Amen. So, nagtanong po itong ano po bang meron ang tao? Ba't sobrang mahal na mahal ng Diyos ang tao? In response, sabi po ng Mark 12:30, we have to love also our God. Amen po ba? Sabi po sa Psalms chapter 8 verse 4, nagtanong po ang psalmist. Psalms chapter 8
verse 4. Sabi po rito, what is man that you are mindful of him? Ano bang meron sa tao? Ba't napakalapit ng tao sa'yo, sabi ng psalmist. And the Son of Man that you visit him. Verse 5. You have made him a little lower than the angels. Hindi lang nasa isip ng Diyos, nilukluk pa ng Diyos ang tao sa isang posisyon. Naunawaan po natin. Sabi po rito, for you have made him a little lower than the angels, and you have crowned him with glory and honor. Kaya nagtanong ang psalmist, anong meron sa tao? Ba't sobrang lapit niya? To the point, sabi sa John chapter 3 verse 16, nung nagkasala ang tao, tignan po natin, for God, John chapter 3 verse 16, gusto ko po may emphasize itong mga salitang ito. John chapter 3 verse 16, Brother Henrik, sabi po rito, very familiar sa atin, for God so loved the world that He gave His only. Sino po bang Kristiyano hindi pa nakaka-memorize dito? Papamemoryahin po natin. Amen? Sabi po rito, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him should not perish but have everlasting life. Sobra po ang pagmamahal ng Diyos sa tao. Kaya nga to the point, pansinin niyo po, may salitang siningit dito eh. For God so loved the world. Pwede namang sabihin na lang, for God loved the world eh. Naunawan po natin. Bakit po siningit yung salitang so? In order for the love of God to be emphasized. Para bigyan ng diin ang pagmamahal ng Diyos. Naunawan po natin. May kausap po ba ako? Pwede namang sabihin, mahal lang ng Diyos ang tao. Pero ba't nagsingit pa lang salita ng Diyos na salitang so, in order for the love of God to be, amen, magkaroon ng emphasis sa buhay po na natin. Amen? Sabi doon, for God so loved the world. So bago po ako magpapatuloy, ang pamagat po ng atin pong pag-aaralan ngayong umagang ito is, the heart of the matter is the matter of the heart. Very familiar po ba? Amen. Tignan po natin mamaya kung bakit. The heart of the matter is the matter of the heart. In connection to our topic this month, loving God above all. Pero bago po natin ituloy ang ating pag-uusapan, gusto ko lamang pong ipakita sa inyo ang video clip na ito. And tingnan po natin kung gaano po tayo mahal ng Diyos. Amen? So I want your eyes, I want your ears to be open this morning at hayaan po natin ang Panginoon mangusap sa atin through this video. Alam ko po, napanood nyo na to. Pero right now, let us open our hearts. Amen? Amen. Amen. Nakita po natin yung video. Okay. So sabi po ng history, tsaka ng mga research po nila, totoo po yung ginamit. Amen? Kung paano po nilatay ang Panginoon na sumasama yung laman. Kaya po sabi ng banal na kasulatan, hindi makilala eh. Amen? Yung katawan ng Panginoon nagluray-luray. Amen? So, tignan po natin. Sabi po dito sa John chapter 3 verse 16, binasa po natin kanina, kung paano ka minahal ng Diyos. Amen? That to the point, the best of heaven, ibinigay niya para sa iyo. Kaya ikaw, sino ka para hindi magmamahal sa Diyos? Amen? The sovereignty of God, ibinaba ang sarili. Actually, pwede namang lipulin nila ang tao eh. Tama po ba? Amen? Dahil po sa pagmamahal ng Diyos, yung sovereignty niya, yung divinity niya, ibinaba niya for you and for me.
Amen? Upang iahon tayo. Amen? Kasi ikaw mismo, alam mo sa sarili mo, tayo po lahat ay nagkasala. Tama po ba? Amen? Sabi ng banal na kasulatan, and for the wages of sin is death. Supposed to be tayo talaga yung maparusahan ng ganyan. Kung sa panahon ng ating Panginoon. And ang masaklap po doon, it's for eternity. Walang hanggang kamatayan. Pero hindi pumayag ang Diyos. Amen? Sabi ng banal na kasulatan, without the shedding of blood, there's no forgiveness of sin. Amen? Kaya ibinigay po ang ating Panginoong Hesus para once and for all, i-redeem tayo. Naunawaan po natin. Amen? Why is there a need to love God? Amen? Ba't kinakailangan mahalin natin ang Diyos? Amen? Sabi po kasi sa teksto natin, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind, and with all your strength. Ibig sabihin yung buong buo. Walang kaagaw. Sabi ng banal na kasulatan, God is a jealous God. May kausap po ba ako? Amen? Ang idolatry po na tinutukoy na ang banal na kasulatan sa panahon po natin ngayon, ay hindi po yung mga images na naukit. Amen? Anything or anyone that stand the gap between you and God, at yan ang naghihinder sa'yo para gawin yung pinapagawa ng Diyos, can be your idol. Nanawaan po natin. Your family can be your idol. Your career can be your idol. Your business can be your idol. Di po ba, minsan nagpe-pray ang mga mananampalataya, Lord, bigyan mo lang ako ng business. Lalo ako maglilingkod sa'yo. Dumating yung business. Hindi na alagaan yung puso. Inilayo siya sa Diyos. That's an idol. Amen? Why is there a need to love God? Number one, because He first loved us. Tatlo lamang po ito, but I want you to get something from it. Amen? He first loved us. Una siya nagmahal. Amen? Kaya nga po, hindi dapat makita sa mananampalataya, amen? Especially sa pagpapatawad, ba't ako magsusorry? Wala naman akong ginawang masama. Amen? Kasi mayroon po ako naririnig sa mga Kristiyanong ganyan. Ba't ako magsusorry? Wala naman akong kasalanan. Pag yan ang batayan po natin, wala tayong salvation ngayon. May kausap po ako. Amen? Kasi po ang Diyos, wala naman siyang kasalanan. Pero hindi ibig sabihin nag-sorry ka, kasalanan mo. May kausap po ako. Amen? 1 John chapter 4, verse 19. Sabi dito, we love because He first loved us. Una siyang nagmahal eh. Amen? Kaya wala tayo dapat maisusumbat sa Diyos. Man without God is nothing. God without man, okay lang sa Diyos yan. God without man, He is still God. Amen? But man without God, delikado tayo pag wala ang Diyos. Amen po ba? Magkakandaloko-loko ang buhay natin pag wala ang Diyos. Amen? Nauna po nagmahal ang Diyos natin. John 3:16, ulitin ko po, for God so loved the world. Pwede namang mahal lang eh. Pero bakit pinagdiinan pa? May salitang song. Kasi gusto ng Diyos ma-emphasize sa bawat isa sa atin. Walang katumbas yung pagmamahal niya. Amen po. Amen? Kaya sino tayo para hindi mahalin ng Diyos? Kaya sino po tayo para hindi gawin yung ipinapagawa ng Diyos sa atin? Sino tayo para hindi tayo lumapit sa Kanya? Siya ang unang lumapit, siya ang nag-alay ng buhay sa atin. May kausap po ba ako? Amen? Sabi dito, that whoever believes, although meron siyang ibinigay, pero nasa atin pa rin po kasi ang pagpapasya. Amen? Hindi kinuha ng Diyos sa tao yung tinatawag na free will. Amen? Meron siyang inilatag. Amen? Pero nasa sayo kung kukunin mo o hindi. Kahit gusto ng Diyos, ayaw niya tayo mapahamak. Kung tayo mismo gusto natin mapahamak, wala siyang magagawa. Kasi binigay na po niya lahat. It's up to us. Nasa sa atin na. Kumbaga yung bola, nasa iyo. Gusto mong pumunta sa langit, nasa iyo ang bola. Gawin mo yung pinapagawa ng Diyos. Kung ayaw mo namang gawin,
Amen? O, maggawa ka ng sarili mong kagustuhan. Sigurado, sa impyerno ang punta mo. Hindi ko po kayo tinatakot. Yun ang sinasabi ng banal na kasulatan. Amen? God has given us the best of heaven. Kaya ano pa ba yung pwede niyang hindi ibigay sa'yo kung binigay niya na yung best ng kalangitan? Sino po ba yun? Amen? It's the Lord Jesus Christ. Kung ibinigay niya yung kaisa-isa niyang anak, amen? Yung pagkain mo pa ba araw-araw, hindi niya kayang i-provide? Yung matrikula pa ba ng mga anak mo, hindi niya kayang i-provide? Binigay na nga niya yung best ng kalangitan. Amen? Saan po nagkakaroon ng problema? It's in us. It's on the mind. Amen? Sabi nga po, ang mind natin is the battleground. He who controls the mind, controls the man. Amen? Kung sino kumokontrol sa kaisipan, nagiging siya. Kaya nga po sinabi ni Bishop Jimmy kahapon, amen? Kung gusto mong daluyan ng pagpapala ng Diyos, idikit mo yung sarili mo sa vine. Amen? We are the vine and God is, baliktad. Amen? Idikit mo kailangan yung sarili mo kung gusto mong daluyan ka ng buhay na nanggagaling sa Diyos. Kung gusto mo namang daluyan ka ng mga bagay-bagay na makamundo, idikit mo yung sarili mo sa makamundo. As simple as that. Amen? Kahit na gaano ka katalented, kahit gaano ka karangya ang buhay, kung hindi ka nakadikit sa totoong nagbibigay ng buhay, baliwala ang buhay. Amen po ba? Halimbawa, yung faucet mo sa bahay, sabihin na natin ginto yung faucet mo. Amen? Kung hindi ka naman nakakonect sa source ng tubig, mapapakinabangan mo ba yung faucet? Di po ba hindi? Amen? Kahit gaano ka katalino, gaano ka karangya, gaano ka man, sabihin natin, ikaw na yung pinaka sa mundong ito. Without Him who is the source of life, baliwala ang buhay. May kausap po ba ako? Amen? Kaya wala po tayo may pagmamalaki sa ating Panginoon. He first loved us. Kaya sino tayo para hindi natin mahalin ng Diyos? Amen? Baka sinasabi ng iba, masyadong OA yung video, pero hindi po. Ang description ng Bible, hindi na makilala ang katawan ng ating Panginoon. And based on history at saka sa mga ginagamit ng mga Roman Empire sa pag-persecute, parusa sa mga prisoner, is mga ganyan. Yung hook, yung pamingwit, sino po ba nakita ng pamingwit? Di po ba may hook sa dulo? Parang ganun po yung ginamit sa ating Panginoon. Na pag hinampas sa flesh, may sumasamang laman. Amen? Naunawaan po natin? Ganun po tayo kamahal ng ating Panginoon. Naunawaan po natin. Number 2. He redeemed us and gave us life. Tinubos niya tayo at hindi lang tinubos, binigyan pa niya tayo ng buhay. Buhay na masagana, buhay na walang hanggan. Ephesians chapter 1 verse 7. Ano pong sabi rito? In Him, we have redemption through His blood, the forgiveness of sins in accordance with the riches of God's grace. Kasi sabi po ng banal na kasulatan, kung walang pagdanak ng dugo, walang kapatawaran sa ating mga kasalanan. Kaya meron kailangan mag-sacrifice. Kasi po, in the Old Testament, bago po dumating ating Panginoong Yesus, nag-aalay naman talaga mga Hudyo. Pero once a year, sa templo, nagdadala sila ng hayop. Imagine nyo po, ngayong panahon natin, may magdala ng baka dyan, may magdala ng kambing dyan, kakatayin natin at alay natin sa Panginoon. Pero once and for all, sabi ng banal na kasulatan, behold, the Lamb of God who takes away the sin of the world. Once and for all. Magmamahal na araw na naman po. Amen? Lahat po yan, inaalala lang po natin. Pero it doesn't mean parusahan mo yung sarili mo at magpapako ka sa krus. Amen? Kasi sabi ng Panginoon, it is finished. Tapos na po lahat. Ang kailangan lang natin gawin is recognize what Christ did for us and accept the forgiveness of our sins.
At yung mga kasalanan pang magiging kasalanan natin in the future. Pero hindi rin po ubra, amen, na pagka yung sinasabi nila extreme grace, pag nag-save ka na minsan, okay na. Always save ka na, hindi po. Kasi sabi ng banal na kasulatan, we have to work our own salvation. Mamuhay ka pa rin na matuwid. Kasi mababaliwala yung sinasabi ng Panginoon ng ating banal na kasulatan na ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Eh kung gawa ka ng masama, nang hindi ka aya-aya sa Diyos, eh di babanggain niya yung sinasabi niya. Tama po ba? At ang sabi ng banal na kasulatan, hindi pwede magbangga ang salita ng Diyos. His word will never return unto Him void, but it will accomplish the purpose. Bakit niya sinabi yun? Amen? He redeemed us and gave us life. Galatians chapter 1 verse 4. Who gave Himself for our sins to rescue us from the present evil age, according to the will of our God and Father. Kalooban ng Diyos eh. Amen po ba? Kalooban ng Diyos na mailigtas tayo. Kaya nga po, ang bola na sa atin. We have to share sa mga hindi pa po nakakilala sa Diyos. Kasi po, ang sabi ng banal na kasulatan, without yung connection natin, without yung relationship natin sa ating Panginoon, impyerno ang kalalabasan ng tao. Kailangan i-accept natin na ang Diyos lang, ng ating Panginoong Hesus lang ang manunubos natin. Amen? Just like, alimbawa po, yung isang prisoner na pinalaya, yung prisoner na yon, meron na siyang death sentence. Di po ba? Nakakabalita tayo ng ganon. Tama po? Lalo sa ibang bansa. Sa atin po kasi walang death sentence. So anong ginagawa? Lahat ng paraan ng government natin nakikiusap sa kapwa government sa ibang bansa na ipardon. Amen? Yung ating kababayan. Pareho po yun, just like sa atin. Amen? Yung prisoner na may death sentence na napalaya. Amen? Sa kanyang mga kasalanan. Ganun po ang ginawa ng Diyos sa bawat isa sa atin. May death sentence tayo eh. Tama po ba? Tama po? May death sentence ang tao. For eternity. Walang balikan. Naunawaan po natin. Amen? Dahil nga po yung death sentence na yan, hindi pumayag ang Diyos na manatili yung sentensya na yan. Amen? Anong ginawa niya? Gumawa siya ng paraan. Na instead tayo ang mag-suffer ng sentence na yan, yung sinentensyahan po tayo, anong ginawa ng ating Diyos? He sent His only Son to rescue us and to redeem us from the curse of the law. Amen. Nakuha po natin, mga kapatid, mga magulang. Amen? He gave Himself for our sins. He paid the penalty and provided atonement. Binigay niya yung sarili niya para sa ating mga kasalanan. Siya ang nagbayad ng ating mga kasalanan. Kaya sino ka para hindi mo mahalin ng mabuti ang Diyos? Sino tayo para hindi ibalik sa Kanya yung hinahanap niyang pagmamahal sa atin? Hindi po naman natin mapapantayan. Amen po ba? Pero we should give our best love to our God. Imagine, pinalaya ka, may sentensya ka na eh. Di po ba, ang isang prisoner, pagka sinabing absuelto sa kaso, anong ginagawa? Kung kinakailangan magtatatalon sa korte, tumatalon yan eh, sumisigaw eh. Bakit po? Kasi alam niya sa sarili niya, hindi na siya magsasuffer. Amen? Same holds true po sa atin. Alam mo sa sarili mo, when you accepted Christ, hindi na ang destinasyon mo impyerno, kundi makapiling mo ang Diyos. Amen? That's the love of God for human being. Sa atin. Kaya nga po, we have to share His love sa ating po mga kapatid, sa ating mga co-workers, sa ating mga kakilala. Bakit po? Kasi sila po man po ay may sentensya na, lalo na kung wala silang relasyon sa ating Diyos. Alam mong may sentensya na siya and we are not doing, amen, yung nararapat gawin. Kaya nga po, pagharap natin sa Diyos, tatanungin tayo ng ating Panginoon.
Amen? Kaya po may mandate ang Diyos sa atin that to preach the gospel, to share the gospel. Hindi lamang po mga pastor na nagsishare. Amen po ba? Kahit ang buhay mo, mananampalataya, can be a blessing or can be a curse sa kapwa. Amen? Anong kailangan po natin gawin? Kahit hindi ka mag-share, ipakita mo lang yung kabutihan ng Diyos, mababahaginan sila. Anong pinasok nitong taong ito? Parang nagbago to. Amen? May magtatanong, anong ginawa mo? Ba't sobra ka namang ganyan na ngayon? Hindi ka na mayaya sa session natin. Amen? Anong meron ka? That's the time. Pakita mo naman yung pagmamahal ng Diyos sa kanila. Amen? It's our responsibility, hindi lamang po sa mga pastor o mga ngaral. Lahat po tayo inutusan ng Diyos. Go and preach the gospel. Amen? Tuloy po natin, Romans 6:23. Ito po yung sinasabi ko kanina. For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Although merong wages of sin ay kamatayan, meron namang kaloob ang Diyos. Hindi po nananatili na yung negative side. Anong ginawa ng ating Panginoon? He gave us eternal life through Christ Jesus. Hebrews 9:22. Ito rin po yung binanggit ko kanina. And according to the law, almost all things are purified with blood, and without shedding of blood, there is no remission of sin. There is no forgiveness of sin. Kaya ulitin ko po, sino tayo para hindi natin mamahal ang Diyos? Amen. Wholeheartedly. Kasi pwede namang mahalin ng Diyos, pero Lord, kalahati lang titira ko yung sarili ko. Magtitira ako sa sarili ko. Amen? 1 Peter chapter 2 verse 9. But you are a chosen. Pakasabi po sa iyong katabi, you are chosen. But you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, His own special people. Special ka pala sa harapan ng Diyos. Kaya sino ka para tingnan mo sarili mo na nagpipiti ka sa sarili mo? Kung ang tingin nga sa iyo ng Diyos, dakila eh. Sino ka para tignan ang sarili mo na pinaka-least, pinaka-kawawa? Naunawaan po natin. Kaya wala po dapat mananampalataya. Ang tingin sarili is mababa. Wala dapat mananampalataya. Ang tingin sa sarili, kawawa. Naunawaan po natin. Amen? Kasi ang tingin sa atin ng ating Panginoon, His own special people. That you may dahilan. Bakit ka pinili? Hindi ka lang naligtas para butasan ng bangko na yan. Naunawaan po natin. Amen? Sabi po rito, that you may proclaim, ibig sabihin, you should share the praises of Him. Yung kabutihan ng Diyos, yung papuri sa Diyos, who called you, tinawag ka, out of darkness into His marvelous light. Amen? Kaya yung bangko na yan, hindi po yan para upuan lang. Hindi po tayo niligtas ng ating Panginoon para maupo. Iniligtas tayo ng Diyos para tumayo at magbahagi ng salita ng Diyos. Naunawaan po natin. Pangatlo, number 1 po kanina, He first loved us. Pangalawa, He redeemed us and gave us life. Pangatlo, He has given us everything we need. 2 Peter chapter 1 verse 3. His divine power has given us everything we need for a godly life. Hindi ka binigyan ng negosyo mo para gamitin sa kasamaan. Hindi ka binigyan ng katalinuhan para gamitin sa walang kwentang bagay. Di po ba, maraming mga matatalino, hacker nga tawag sa kanila eh. Pero ang ginagawa, nang lalamang ng kapwa. Amen? Sabi dito, His divine power has given us everything we need for a godly life through our knowledge of Him who called us by His own glory and goodness. Tinawag ka
ng ating Panginoon. May purpose ang Diyos sa'yo, bakit ka iniligtas. Amen? Naunawaan po natin. Pakikalabit po ang iyong mga katabi. Amen? Matthew chapter 6, verse 33 to 34. Sabi po rito, huwag niyo pong kakalimutan yung salitang but. Kasi po, ang but ay malaking kahulugan po sa mensahe po natin. But seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things will be added unto you. Ang tao gusto lang, all these things will be added. Pero, meron pong kondisyon. But seek first. May kondisyon ng ating Panginoon. Amen? Sabi din sa 34, therefore, di po ba sa English o kaya science, pag sinabing therefore, is a conclusion. Ibig sabihin, final na. Therefore, do not worry. Bakit po marami nag-worry? It's because, amen, yung pagkakaalam nila sa ating Panginoon, hindi pa ganun na-establish. Pero pag nalaman mo yung grace ng Panginoon, nalaman mo yung pagmamahal sa iyo ng Diyos, sabi doon, do not worry about tomorrow. For tomorrow will worry about its own things. Sufficient for the day is its own trouble. Amen? Sabi doon, but seek first. Ano pa po ba yung mga verses before that? Yung mga Gentiles, yung mga hinahanap ng mga Gentiles, yung paano sila magtrabaho. Di po ba? Ang sabi pa ng Panginoon, ang mga ibon di naman nagtatanim, ba't sila kumakain? Amen po ba? Ang mga bulaklak na yan, di naman naghahabi, pero ang gaganda ng kanilang kulay, kasuotan. Ikaw pa kaya na inalayan ng buhay ng Diyos? Amen? Amen po ba? Tayo pa kaya na pinag-alayan ng buhay ng Diyos? Sabi kaya, ang encouragement sa atin ng Panginoon, mayroon kang dapat gawin. Anong kailangan mong gawin? Seek first His kingdom and His righteousness, and all these things will be added unto you. We have to seek first ang ating Panginoon. Amen? Seek first the giver before the gift. Amen po ba? Kasi po, minsan, ang mananampalataya, lumalapit lang sa Diyos pag may kailangan. Lord, may pambayad, magbabayad ako bukas. Amen? Pero rather, before that, dapat inaalay natin yung buhay natin na nakikipagniig tayo sa ating Panginoon every day of our lives. Di po ba sa mga magulang, mas gusto mo na ang mga anak natin ay hindi lang lalapit sa'yo na may kailangan? Mas gusto ng magulang na lumalapit ang anak natin, naglalambing lang, wala namang kailangan. Di po ba mas masarap yon? Ganon din po sa ating Panginoon. Amen? Kahit po napaka-busy natin sa gawain ng Panginoon, kung malayo ang puso natin, tulad ng sinabi ko kanina, kung malayo naman ang puso natin sa Diyos, anong halaga ng ginagawa mo sa kingdom of God? Amen? Anong halaga nung pagbibigay mo ng tithes? Kung di naman talaga yan pinapagawa sa iyo. Halimbawa, di po ba, ang sabi ng Panginoon, you have to give this amount. Nangusap sa iyo ang Diyos, Lord, ito lang po ang kaya ko. Di po ba? Anong halaga ng ibibigay mo? Kaya nga sabi ng banal na kasulatan, that obedience is better than sacrifice. Ano yung pinapagawa sa iyo ng Diyos ngayon? Ano yung kailangan niya sa atin? Hindi yung ano ang gusto natin. Naunawaan po natin. Amen? John 10:10. Sabi po dito, the thief does not come except to steal, and to kill, and to destroy. Andyan po ang kaaway. Pero hindi po nanatili na ganun lang. May katuloy po ito. Ano sabi po rito? I have come. Naparito ako. That you may have life, and that you may have it more abundantly. Hindi lamang ko hinayaan ng Diyos, nandyan ang thief, nandyan ang kaaway. Anong ginawa niya? Amen? Iprinesenta niya yung sarili niya para tayo magkaroon ng buhay. Buhay na masagana, buhay na walang hanggan. The Greek word translated life is in this verse is Zoe. Amen? Which means the God kind of life. Yung uri ng pamumuhay
na nagmumula sa Diyos. The rich, abundant, divine nature of God. His fullness of love, joy, power, and ability. That's the fullness ng ating Panginoon. Amen? Hindi lamang po nandiyan ang kaaway, hinayaan ng Diyos, pero gumawa siya ng paraan, amen, para magkaroon po tayo ng buhay na walang hanggan. When we get born again, this abundant life and nature of God is imparted into our spirit from God. Kaya nga po ang poverty is a mentality issue eh. Amen? Kahit may mga kaya, pero ang mentalidad, mahirap sila. Kaya nga yung iba hindi nasasatisfy. Anong ginagawa? Nangunguha pa din. Nangungurap pa din. And dami nang ang kinikita. Anong dahilan? Because poverty is not a money issue. Poverty is a mentality issue. Amen po ba? Ang pagiging mahirap po, mentalidad. Amen? Ang isang mahirap sa finances, dalhin mo yan. Amen? Sa isang lugar na kung saan nakikita nating parang pangit. Pero dahil meron siyang mentalidad na masagana siya, kaya niyang pagandahin yung kapaligiran. Naunawaan po natin. Because poverty is a mentality issue. Proverbs 23 verse 7. For as he thinks in his heart, so is he. Kung sa tingin mo sa sarili mo mayaman ka, edi ikaw yun. Amen? Kung sa tingin mo sa sarili mo na magaling ka, edi ikaw yun. For whatever man thinks of himself, so is he. Amen? But sometimes, it takes time para mag-manifest. Pero umpisahan mo sa iyong kaisipan because our mind is a battleground. Pag natalo ka sa kaisipan, magmamanifest yan sa iyong katawan, sa iyong flesh. Amen? Ito po, malapit na po tayo. Sometimes we are not being faithful to Him. Actually, marami pa pong points, pero ito lamang po yung gusto ko pong ibahagi sa atin. 3 points. Number 1, He first loved us. Bakit kinakailangan nating mahalin ng Diyos? Pangalawa, He redeemed us and gave us life. Pangatlo, He has given us everything we need. Pero sometimes, it's for everyone. Tingnan po natin. Sometimes we are not being faithful to Him. Despite the things God has done for us. Sometimes hindi tayo nagiging faithful. Binigay na lahat ng Panginoon. Still, we are not satisfied. We are being complacent and mediocre in our response to His love for us. One reason, ito po yung nakikita kong dahilan, because of heart issue. Pakisabi sa katabi, puso-puso lang yan. Amen? Ano po yung complacency? Complacency means self-satisfaction, especially when accompanied by an awareness of actual danger or deficiencies. Parang okay ka na sa sarili mo. Parang hindi mo na kailangan. Amen? Pwede na yan. Complacent. Okay na yan. Amen? Kaya nga po simula po nung nagkaroon po ako ng vision with regards sa patungkol sa pagbibigay ng papuri sa ating Panginoon. I want to give Him the best. Even the instrument, even the facilities, I want to give Him the best. Bakit po? He deserves the best. Kaya hindi porke tumunog yung gitara, okay na yan. Meron ka pa naman pwedeng ibigay na best. Hindi porke tumutunog ang speaker, okay na yan. Hindi. Kung ano yung mas maganda, you have to give Him the best. Amen? That's complacency. Pag masatisfy ka. Amen? Na pwede na yan. O tumutunog naman pwede na yan. Okay lang yan kung wala ka ng ibang choice. Pero kung meron ka pa namang dapat na ibigay, why not give Him the best? Bakit po? Kasi una siya nagbigay. He has given the best of heaven. Without Him, wala po tayong salvation. Without Him, destruction ang kalalabasan natin. And mind you, for eternity. Walang balikan. Amen? Sino po ba napaso na? Amen? Di po ba masakit? And sabi ng banal na kasulatan, buong katawan. At the same time, walang kamatayan.
sobrang pagdurusa nun. Amen? Pero hindi po niya pinayagan. Nagbigay siya ng option. Pero yung option na yan, mananatili sa'yo. Ikaw ang may choice. Choose life or choose death. Amen? Nasa atin po ang pagpipili. Mediocre means moderate ability or value. Halos kasing kahulugan po ng complacency. Ulitin ko po, one reason bakit hindi po natin maibigay yung best natin is because of heart issue. Proverbs 4:23, keep your heart with all diligence, for out of it springs the issues of life. Maraming issue ang puso. Nag-uumpisa sa puso. Amen? Hindi po yan kasi kinuha ng ating Panginoon yung kontrolin tayo. He has given us a free will. It's up to you to choose between life or death. If you will choose life, you will be benefited to it. If you will choose death, you will experience the consequences of it. Amen? Jeremiah 17:9-10, the heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it? Verse 10, I, the Lord, search the heart. Kahit naman gawin mo yung pinapagawa dito sa church, kung yung puso mo nagrereklamo ka, baliwala. Amen? Tama po ba? O sabi ni Bishop, gawin to. Amen? Pero yung puso mo naman wala doon. Baliwala. Amen? Kasi ang Panginoon pa nakakatingin, puso-puso. Basehan ng Diyos sa atin yung ating puso. Kahit sabihin nga natin, di po ba ang mga Sadducees, they memorize. They are doing yung dapat nilang gawin sa templo and yet malayo sila sa ating Panginoon. Kahit memoryado mong Biblia, kahit everyday nandito ka sa loob ng iglesia, kahit ilinisin mo every now and then ang church, pero kung wala ang puso mo sa ginagawa mo, you are only doing it because of your obligation, baliwala ang ginagawa natin. Amen po ba? Amen? Kaya kung gagawin mo na lang din, gawin mo na ng buong puso mo. Amen po? Kung may pinapagawa sa atin ang mga gulang natin, kung saan man tayo, kung may trabaho tayo, gawin mo ng buong puso mo. Bakit? In everything you do, do it for the glory of God. Amen? I, the Lord, search the heart. I test the mind, even to give every man according to his ways, according to the fruit of his doings. 1 Corinthians 13:1-3, malapit na po tayo. Sabi po rito, though I speak with tongues of men and of angels, but have not love, I have become sounding brass or clanging cymbals. Maganda po itong cymbals pagka kasama sa tugtugan. Pero po pag mag-isa niya, masakit sa tenga. Tama po ba? Pero pag yan sumama sa mga ibang instruments, it's pleasant to the ear. Pero sabi po dito, tingnan po natin, though I speak with tongues of men and of angels, but have not become a sounding brass or a clanging cymbals. Masakit sa tenga. Kung wala kang pagmamahal, kahit na ikaw na yung sinasabi dito na meron kang gift sa tongues, saka sa mga angels, nag-speak in tongues ka, kahit bihasa ka pa dyan. Kung wala kang pagmamahal, sabi dito, you are just like a sounding brass or a clanging cymbals. Amen? Kaya minsan, titignan po natin, kahit mag-speak in tongues ka, kung nasasaktan na yung tenga mo, nasasaktan na yung tenga ng iba, baka wala kang pagmamahal. Di ba ba? Speak in tongues ka lang ng speak in tongues. Pero deep within your heart, wala ka palang love. Kaya yung makakarinig niyan, maaaring masasaktan ng tenga nila. Ikaw mismo masasaktan ng tenga mo. Bakit? Kasi you're just like a clanging cymbals. And though I have the gift of prophecy and understand all mysteries and all knowledge, and though I have all faith, di po ba ito hindi na-desire natin? So that I could remove mountains, but have not love, I am nothing. Ito po ginagawa po sa church. Amen?
Pakisabi sa yung katabi, puso-puso. Amen. Verse 3, and though I bestow all my goods to feed the poor. Amen. Kahit ikaw na yung pinakamabait sa mga pinakamabait. Ikaw na yung pinakamatulungin sa lahat. Sabi dito, and though I bestow all my goods to feed the poor, and though I give my body to be burned, magpakamartir ka man, magpakabayani ka man, but have not love, it profits me nothing. Baliwala. Amen? John 21:15-17. Ito po si Apostol Pedro, kinausap ng ating Panginoon. Ito po yung time na napako na ang ating Panginoon na buhay na muli. Amen? So nakipagkita ang ating Panginoon, hindi po nila alam. Ito po yung kwento na kung saan sabi ng ating Panginoong Jesus, ihagis ninyo yung lambat at makakahuli kayo. Sabi nila Pedro, magdamag na po kami ng huli, wala kaming nahuli. Pero dahil sinabi mo, gagawin namin. Amen? Ito na po, dumating po itong verse 15. So when they had eaten breakfast, Jesus said to Simon Peter, Simon, son of Jonah, do you love me more than this? He said to him, yes, Lord, you know that I love you. He said to him, feed my lamb. Siguro habang abala sa pagkuha ng isda sa lambat, nangusap ang Panginoon sa kanya, Pedro, mahal mo ba ako? And ang mata niya, nasa isda. Ano sabi niya? Panginoon, mahal kita. Pero may nagtatanong sa kanya. Amen? Can you imagine? Amen? Na-imagine po natin. Verse 16, sabi dito, nangusap ulit ang ating Panginoon. He said to him again a second time, Simon, son of Jonah, do you love me? Abala ulit. Kasi sabi doon, sobrang dami nang nahuli eh. Nagtawag pa nga silang isang bangka kasi hindi kaya. Amen? Sabi dito, yes, Lord, you know that I love you. He said to him, tend my sheep. At sa pangatlong pagkakataon, he said to him the third time, Simon, son of Jonah. O maaaring sabihin sa iyo ng ating Panginoon. Amen? Maaring Kati. Amen? Son of, hindi ko po alam yung pangalan ng tatay po niyo eh. Amen? Maaring Dudes. Diba? Maaring Van. For the third time, do you love me? Sabi ng ating Panginoon. Peter was grieved because he said to him the third time. May implication kasi bakit naulit-ulit ng ating Panginoon. Do you love me? And he said to him, Lord, you know all things. Alam naman ng Panginoon kasi nababatid naman niya yung puso natin eh. Bakit kailangan niyang sabihin pa? Amen? Because He needs our response. Amen? Lord, you know all things. You know that I love you. Jesus said to him, feed my sheep. Ito po yung panahon. After Jesus' death, disciples went back to their old life. Di po ba? Si Pedro, nung namatay ang ating Panginoon, nagkawatak ang mga disciples. Si Pedro, bumalik sa pangingisda. Amen? Went back to their old nature. Bumalik sila sa dati nilang kabuhayan. Amen? Sometimes po, we say we love Him, but our attention is not on Him. Sinasabi lang natin, mahal natin ang Diyos. Di po ba yung salitang pagmamahal kasi ngayong panahon na to parang gasgas eh. Tama po ba? Parang wala nang impact sa buhay ng tao. Pag sinabi, oh, I love you, parang wala na yung sense. Nawawala yung essence ng salita. We say we love Him, but our attention is not on Him. Our focus is on other things. Maari yung old life mo, yung old nature mo. Kaya nga po sa Malakay chapter 3, bakit po sinasabi ng ating Panginoon na we have to give our tithes? But hindi po maibigay-bigay ng tao. It's because wala po ang puso. Sa verse 7, I think, come back. Amen? If I'm not mistaken. Pinapabalik tayo. Return to me. That's the word. Return to me. Kaya hindi maibigay ng mga Hudyo yung kanilang tithes is because wala ang puso nila doon. Imagine po yung mga Israelites nung lumabas sila sa Egypt. Di po ba? Their mentality ay wala sa promised land. Their mentality ay nandun sa Egypt. Naunawaan po natin.
Amen? Kaya sometimes sinasabi ng Panginoon, do you love me? Pero minsan ang response natin, we love Him, pero our focus, our attention is not on Him. Our focus is on other things. Our focus is on ourselves, sa sarili natin. We as believers, tayo po lahat mananampalataya, especially leaders, we are being required by Him to feed and tend His sheep. Kung ikaw ay leader, meron kang mga tupa. Naunawan po natin. Kung ikaw ay pastor, meron kang congregation. Lahat po yan, hindi po natin pagmamayari. Ang Diyos po ang may-ari. Kung ikaw ay leader sa iglesia, meron kang nililid na isang ministry, hindi sa'yo yan. Ipinagkatiwala sa'yo ng Diyos yan. Pero meron kang kailangan gawin. Sabi ng Panginoon, feed my sheep. Feed my ministry members. Feed my family. 10. Naunawaan po natin. Amen? Ano po ba ang feed na tinatawag? Feed is to furnish something essential to the development. Kung yung members mo hindi nagde-develop, maaari hindi ka nag-feed. Naunawaan po natin. Kung hindi nagpa-progress, maaari hindi ka nagpapakain. Is there responsibility? Hindi. It's your responsibility because you are their leader. Naunawaan po natin. Kaya po ang pagiging leader, hindi po yan posisyon eh. Especially sa atin, sa iglesia, wala naman po tayong tinatanggap. Halimbawa, ikaw yung leader ng ministry. Wala ka naman tinatanggap. Ang isang empleyado, kaya yan nagtatrabaho dahil merong sahod. Naunawaan po natin. Subukan mong tanggalan ng sahod yan. Ewan ko lang kung magtrabaho. Di po ba hindi? That's practical. Pero sa ministry, iba usapan. Kasi it's a mandate ng ating Panginoon sa atin. Naunawaan po natin. If your members are not growing, ang problema nasa ating mga leader. May kausap po ba ako? May sense po ba yung pinag-uusapan natin? Amen? Sabi dito, to furnish something essential to the development, sustenance, maintenance, or operation of. Ano ba yung ibig sabihin ng feed? Gratify or satisfy. Or you have to support and encourage. You have to support your members. You have to encourage your members. Naunawaan po natin. Amen? Naunawaan po natin, mga magulang, mga kapatid. Ano po yung 10? To move, direct. Kaya ang direction wala sa mga members eh. Kung magkaligaw-ligaw ang ministry, huwag mo sisihin sa members. Sisihin mo yung sarili mo kasi ikaw ang nagda-direct sa kanila. Naunawaan po natin. Sabi dito, to move, direct, or develop one's course. Kaya po ang pinaka-head ng isang barko is yung kapitan. Amen po ba? Kahit napakababata pa, kahit napakatatanda ng mga ibang mga mates niya doon, pag siya yung kapitan, kahit bata siya, siya ang masusunod. Bakit po? Kasi ang direction nasa kanya. Every command nasa kanya. Amen? Naunawaan po natin? To move, direct, or develop one's course in a particular direction. Ito po, ito maganda. To act as an attendant. Yung tend na tinutukoy doon is to act as an attendant, meaning to serve. Amen? You are there, we are there to serve. Amen? Kung ikaw ay leader, you have to serve them. Ibig sabihin, you give direction, you assist them, ano ang dapat gawin, ganito, ganyan. You are there for a purpose. Naunawaan po natin. Amen? Nandun ka hindi para sa posisyon. Nandun ka kasi may malaking ipinapagawa ang Diyos sa iyo. Amen? Kaya 3 beses na binanggit kasi ibig sabihin may binibigyang diin ng ating Panginoon kay Pedro. Amen? Kaya po, sa ating mga members, minsan hindi po hindi po maiwasan, minsan nagkakaroon po ng kiskisan. Tama po ba? Kahit sa loob ng iglesia, hindi po maiwasan yan. Pero sabi ko nga, saying sorry doesn't mean it is your fault. Ang paghingi ng tawad, hindi naman nangangulugan, kasalanan mo. Nanawaan po natin. Kasi maraming iba nagsasabi, hindi ako magsasorry, hindi ko naman kasalanan.
pag yan sinabi sa atin ng Panginoon, ba't ako mamamatay? Hindi ko naman kasalanan. Di delikado tayong lahat. Bakit? Kasi impyerno lagpak natin. Tama po ba? Pag yan ang mindset ng ating Panginoon, wala tayong salvation. Pero ang ginawa niya, He humbled Himself for you and for me. Amen? Otherwise, we don't have salvation. Saying sorry doesn't mean it's your fault. Amen? Pag meron po tayong ganyang klase ng puso, tulad yung kay Pedro, sa mga naunang salita ng ating Panginoon, what to do with that kind of heart? Amen? Na hindi po natin, meron tayong issue sa puso. Proverbs 23 verse 26. Anong kailangan gawin? My son, sabi ng ating Panginoon, give me your heart. Meron tayong ganyang attitude, meron tayong ganyang puso, you have to give Him to God. Bakit? Siya lang kasi makapag-transform sa atin. Amen? Give me your heart and let your eyes observe my ways. Hayaan natin ng Panginoon ang siyang manguna sa atin. Amen? Give me your heart. May issue ka sa puso, ibigay mo sa Panginoon yan. At hayaan mong siya ang kumilos sa buhay mo. Amen? In our conclusion, in summary, we speak about the need as to why we should love God above all else. Number one, He first loved us. He redeemed us and gave us life. He has given us everything we need. The only thing that hinders us in loving Him is our heart. Amen? Meron po yung salita ng ating Panginoon. Dito po, saglit lang po, hanapin ko. Nawala po dito sa aking kopya. 1 John 4:20. Tingnan po natin. Ang mga huling verses na lang po ito. 1 John chapter 4 verse 20. If someone says, mahal po ba natin ating Panginoon? Sabi po dito, if someone says, I love God and hates his brother, he is a liar. Amen? Sabi dito, for he who does not love his brother whom he has seen, nakikita natin yung ating kapatid, how can he love God whom he has not seen? Kung mahal mo ang Diyos, and yet meron kang kagalit, meron kang sakit ng loob sa kapwa, sabi ng banal na kasulatan, you are a liar. Amen po ba? What we need to do is to forgive. Amen? And give that heart to Him. Amen po ba? Sabi dito, hindi po ako may sabi niyan. Amen? Kaya kung sa tingin mo sa sarili mo, mahal ko, pag tinanong mo naman natin kasi ang tao, mahal mo ba? Siyempre. Pero marami pala siyang kagalit. Marami palang may galit sa kanya. Marami pala siyang ayaw mamahalin. Anong sabi ng banal na kasulatan? That person is a liar. Amen? Unknowingly, hindi natin namamalayan, sinungaling pala tayo sa harapan ng Diyos. Sinasabi natin, kaya nating mahalin ng Diyos, hindi naman natin nakikita. Pero hindi natin kayang mahalin ng kapwa natin na nasa tabi mo lang, hindi mo man lang makamayan. Pag oh, I love you at nakita mo, minsan iiwas ka. Bakit? Kasi maaaring kagalit mo pala. Amen po. Sino po bang tinamaan? Amen. Amen? It's for our benefit. Amen? Hindi po para sa... Actually, lahat po yan ay para sa kabutihan po natin. Amen po ba? Para sa ating kabutihan. Kasi pinapaliit mo yung mundo mo eh.
Pagka meron tayong kagalit, anong ginagawa natin? Sineseklude natin sarili natin. Ayaw natin makipag-commune sa iba. Ayaw natin makihalubilo sa iba, especially to that person. Kaya lumiliit ang mundo natin. Amen? The only thing that hinders us is loving Him. In loving Him is our heart. Issue of the heart. Amen? Puso-puso. Amen po ba? Amen? Sabi doon, ang puso ay the most deceitful. Pagkaharap mo, okay eh. Pagtalikod mo, hindi na pala okay. Amen po? Marami na palang kwento. Naunawaan po natin. Amen? Sabi dito, panghuli, the heart of the matter is the matter of the heart. Ang puso o ang buod o ang dahilan ng bagay-bagay sa mundo ay usapin ng puso. Amen? Tayo pong lahat ay tumayo. Maybe just sing this song. Bago po natin awitin ito, pwede po bang kamayan ninyo yung mga katabi? Kung kinakailangang i-embrace nyo yung mga babae sa babae, embracing. Kasi hindi mo alam, may sakit ng loob, may sama ng loob pala sa'yo yan. Amen? Minsan unknowingly, nagkakaroon tayo ng ganon. Amen? As much, as many as you can. Amen? Lahat po, lahat. Puntahan mo yung sa tingin mo may kagalit sa'yo. Puntahan mo yung sa tingin mo merong sama ng loob sa'yo. Kasalanan mo man o hindi. Kasalanan man niya o hindi. Amen? Give to Him. Yung puso na yan, bigay mo sa Panginoon. Amen? Mahirap magpatawad, of course. We're still on the flesh. Tama po ba? But, posible ang pagpapatawad. It's possible. Amen? Amen. Let's sing this song. Above all, despite sa mga shortcomings natin, He still love us. Ang Diyos ay mapagmahal. God is love. Love is God. Balibalik tarin mo pa man yan. Hindi magbabago ang pagmamahal ng Diyos sa iyo. At we have the Christ. We should have the mind of Christ. Kung ang Diyos ay nagpapatawad, sino ka para hindi magpatawad? Kung ang Diyos ay nagmamahal sa mga nagkasala sa Kanya, sino ka para hindi magpatawad? O sino ka para hindi magmahal sa mga nagkasala sa iyo? Amen po ba? Let's sing this song. With eyes closed, ikaw lang at ang Panginoon. Above all power, above all king, above all wonders and all created things, above all wealth and treasures of the earth. There's no way to measure what you're worth. Above all kingdoms, above all thrones,
above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth. There's no way to measure what you're worth. Crucified, laid behind a stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose, trampled on the ground. You took the fall. You thought of me above all powers, above all kings, above all natures and all created things, above all wisdom and all the ways of man. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth. There's no way to measure what you're worth. Crucified, laid behind a stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose, trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Crucified, laid behind a stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose, trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Amen. Mahirap po magpatawad. Amen po ba? It's hard. Especially that we are still on the flesh. Mahirap sumunod sa Diyos kasi we're still on the flesh. That's why we need the Holy Spirit. Amen? Kailangan natin banal na Espiritu. Kasi siya ang nakakaalam yung nature ng Ama natin. Your weaknesses. Amen? Kaya, we need Him sa buhay po natin. Hindi pala muti ang Holy Spirit. Hindi porke sinabi siya, pangatlo, panghuli siya, pinakali siya. Hindi po. They have equal responsibility. They have equal power. Ang banal na Espiritu. How you worship God, how you worship Jesus, it's the same how we should worship the Holy Spirit. Sino ba ang kasama natin? It's not God. It's not the Lord Jesus Christ. It's the Holy Spirit. Kaya nga sabi ng banal na kasulatan, do not grieve the Holy Spirit. Huwag mong papapalungkot. Di po ba, pag may nasaktan tayo, lulungkot, tatahimik na lang yan eh. Lalo kung di naman mahilig makipag-away.
Hindi naman mahilig makipagsagutan sa atin. Tatahimik. The same. The very nature of the Holy Spirit. Tatahimik yan. And do not expect a word coming from God. Marinig mo. Why? It's because napalungkot ang ating banal na spirito. He is our comforter. He is our teacher. Kung walang mag-guide sa'yo, delikado ang buhay mo. Amen? Kahit sabihin na natin, ikaw na yung pinakamatalino, hindi yan basehan ng isang matagumpay na buhay. Ang pagiging basehan ng pagtagumpay ng buhay ay kung nagagawa mo yung ipinapagawa sa'yo ng ating Panginoon. Amen? You may lack finances, pero kung ang buhay mo naman ay kasiya-siya sa Diyos, pagdating mo sa kalangitan, you are being welcome. What is the use that you are famous, sabi ng isang preacher, sa mundong ito, and yet, heaven doesn't know your name? Amen? Kahit kilala ka sa mundo, pero pagdating mo naman sa kalangitan, hindi ka kilala. I do not know you, sabi ng ating Panginoon. Away from me. Amen? We need Him. Lalo na po ang mundo ngayon, pasama ng pasama. Amen? Aming Ama, salamat po sa iyong salita ngayong umagang ito. Lord, your word that can transform lives. Your word that can transform us. Salamat po, Panginoon, sa iyong mga salita na amin pong narinig. May these words, O God, that comes from you penetrated to each and everyone's heart. Na sa pagtahak po namin sa mundong ito, meron po kaming sandalan. Meron po kaming magagamit, Lord, sa pamumuhay po namin sa sanlibutang ito. Salamat po, Banal na Espiritu, that you are always there for us. You are living in us. Na sa bawat paggawa po namin, Lord, reveal yourself to us. Yung mga nais mo at yung mga bagay-bagay na hindi nakalulugod po sa inyo. Our desire is to please you. Our desire, Panginoon, na hindi ka mapalungkot, masaktan, but our desire is to love you more and more every day of our lives. Hindi man namin matumbasan, Panginoon, ang pagmamahal mo sa amin, but we want to give you the best na pagmamahal po namin sa inyo. Salamat po ngayong umagang ito na ang buhay ng bawat isa, Lord, na naging kaaya-aya po sa inyo. At Lord, sa pag-uwi po namin mamaya, maging dala-dala po namin, Lord, ang iyong salita sa aming mga puso. And we can share this, O God, to everyone else na amin po makasasalamuha. Salamat po sa iyong proteksyon. Salamat po sa pagpapala mo sa bawat isa po sa amin. Sa iyo lahat ng kapurihan at kaluwalhatian, O Diyos, ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Amen. Makakaupo na po ang bawat isa. Amen. Good morning po. Sabi po doon, di ba, you can give without loving, but we cannot love without giving. So lahat naman po tayo dito nagmamahal sa Panginoon. Amen. So, hindi po pwede na hindi tayo magbibigay sa Lord. Kasi kung mahal natin ang Panginoon, kakibat na po sa atin yung pagbibigay sa Panginoon. Basahin ko lang po yung sabi sa 1 Corinthians 13 verse 3. Sabi po dito, if I give all I possess to the poor and surrender my body to the flames but have not love, I gain nothing. So, ito po yung tinuro po kanina sa atin, napakalaga po na yung pagmamahal natin sa Panginoon kasi di ba sabi doon, He first loved us, kaya binigay niya ang ating Panginoong Jesus. So sa atin po as believers of Christ, dahil may pagmamahal tayo sa Panginoon, yung pagbibigay po natin sa Kanya is, kumbaga, ano na siya part na ng pagiging Kristiyano natin And sabi po dito sa Proverbs 11 verse, saan yun? Proverbs 11 verse 24, sabi po dito, one man gives freely, yet gains even more. Another withholds unduly but comes to poverty.
So, check po natin yung status po natin. Kung hindi po tayo nabibless, baka po wini-withhold natin yung para sa Panginoon. Sabi po dito, a man gives freely and yet gain. Parang mas lalo pa siyang nagigain habang nagbibigay siya. So ganun din po sa atin. If we want po na mas lalo pa po tayo mabless ng Panginoon, kailangan mas nagbibigay din po tayo sa Panginoon. And alam po natin na we cannot outgive God. So the more na nagbibigay tayo sa Kanya, the more naman po siya na ibabalik niya yung para sa atin. And lalo po tayong i-bless ng Panginoon to be a blessing to many din. Amen. So sige po, prepare po natin yung ating mga ipagkakaloob. Yung mga may envelope po, pag-pray po natin para isil po natin sa prayer po. Sige po, let's pray. Father in heaven, O God, we thank you, Lord, for this morning. Salamat, Lord, sa inyong salita, Panginoon, na aming natanggap. Salamat, Lord, sa inyong pagmamahal sa bawat isa sa amin, Panginoon. And Lord, as we give our tithes and offering, Panginoon, Lord, may kaakibat po ito ng aming pagmamahal sa inyo, O God, as we give this, O God. Lord, kayo po ang mag-bless nito, Panginoon. Kayo po ang magpalago, ang magpadami, Panginoon. Kayo, Lord, ang magbalik ng siksig at liglig at umaapaw, Panginoon, sa aming lahat, Panginoon, O God. And Lord, pagpalain niyo po, Lord, ang bawat isa sa amin, Panginoon, upang maging pagpapala kami, Panginoon, sa inyong simbahan, sa inyong mga, sa bawat isa sa amin, O God, sa mga taong nasa paligid namin, Panginoon. Lord, maraming salamat. Thank you, Lord, pinupuri ka namin, pinapasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. Tinatawagan po namin ang lahat ng mga mothers.
Amen. Sige po, dako po tayo sa ating announcement. Ayan po, for our online programs po, tuloy-tuloy pa rin po yung ating Speak Life. Every Mondays, 7:30 p.m. po, live po ito sa ating JBlue page. And ayun po, sa mga gusto pong mag-testimony, gusto po i-testify yung pagbabago po na ginawa ng Diyos sa kanilang buhay, pwede po kayong magsabi po sa amin ni Henrik para makapag-schedule po tayo ng recording po. And maging sa ating leaders and workers po, spiritual feeding every Tuesdays po. Via Zoom naman po ito every 8 p.m. So sinesend po ni Pastora Chic ang link po for this one po. Ayan, midweek service naman po every Wednesday, 7 p.m. So wala po itong live ulit dahil ini-encourage po ang bawat isa na tayo po'y pumunta dito sa church. 7 p.m. po. And Tinig ng Pag-asa every Thursday, 7:30 p.m. Live din po sa JBlue page. Soaking naman po every Friday, 7:30 p.m. So hindi na po natin siya ginagawa ng first Sunday po, worship team, kids, fathers. Ano po, ang ginawa na po natin is open na po siya sa lahat. So we are inviting everyone na, ayun po, let us soak together in the presence of God. Katulad po nung nakaraang Friday po, ang ganda po ng ginawa ng Lord. So nais po ng bawat isa na makasama po namin kayo. Ayan po, dito po 7:30 p.m. po. Ayan, online prayer gatherings sa Fathers po, Monday to Friday, 4 a.m. Mothers po, Monday to Saturday, 5 a.m. And sa pastors naman po, Monday to Friday, 5 a.m. Ayan po. And ngayong darating po na March 27 to 29 po is ang ating camp meeting. So, may registration po ito na 800. So, sa mga wala pa pong mga t-shirt pero sasama po ng camp meetings, sa camp meeting, ibigay po natin yung mga white t-shirt po natin kay Pastora Chic para po mapasabay po sa printing sa Camellia po. Ayan. And, ayun po, like and follow and subscribe po ang ating JBlue page sa Facebook po na Jesus Be Lifted Up Church, maging sa YouTube channel po natin na JBLU Church. Kaya sa oras pong ito, invite po natin si Jojo sa harapan. Saan po si Jojo? Sige po. And ipag-pray po siya ni Rev Stella. Praise the Lord. Teka, saan po kayo? Oh, Davao. Amen. Praise the Lord. Sino pa nag-invite sa inyo? Ay, wala. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating Panginoon. No? Itaas natin siya sa ating Panginoon. Kilala mo na talaga siya bilang Panginoon mo. Amen. Kaya makikita niyo po, no, kanina nga, meron ng kausap na sabi nga maaring lumipat sila. Sabi ko, kapag naroon ang desire natin, katulad ng ating topic kanina, no, heart matters. Kapag desire ng puso mo na talagang sambahin siya sa espiritu at katotohanan, ililid ka niya. No? Dadaling ka niya sa lugar na kung saan malaya kang magpupuri sa kanya, sasambahin siya, at makikilala mo pa siya sa isang malalim, personal at biglang paraan. Amen? Kaya itaas natin ang buhay ni Jojo. Bakit ka nandito sa ano? Nagbakasyon ka lang. Amen. Praise the Lord. Hindi aksidente, no? Ang Diyos ang siyang habi nga. Amen. Praise the Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Let's stretch forth our hands sa buhay ni Jojo. Ang pangalan? Amen. Thank you, Lord. Salamat po, Panginoon, sa buhay po ni Jojo, O God, na kung saan, Lord, kayo ang nakakakita ng kanyang puso, na nais niya, O Diyos, na ikaw ay masamba sa espiritu at katotohanan. Salamat, Panginoon, sapagkat iisang Diyos ang aming pinaglilingkuran. Lord, bagamat siya, Panginoon, ay galing Davao, O God, Lord, itinuro niyo sa kanya ang tamang daan, Panginoon, upang sa kanyang buhay, hindi magkaroon ng patlang, Panginoon, ang kanyang pagsamba sa inyo. Salamat, O Diyos, at anuman, Panginoon, ang kanyang mga gagawin habang sila po ay nandito sa Cavite, Panginoon, Father, continue to be with Lord sa kanya, Panginoon, samahan niyo siya, at hayaan niyo po, Lord, na lahat po ng kanyang gagawin, katulad sinabi nyo, whether we're eating or drinking, we will do it all for your glory alone. Sapagkat kayo nakakasaliksik,
ng aming mga puso. Pagpalain niyo po siya, samahan niyo po siya, Panginoon, at Lord, bigyan niyo siya ng kauhawan na makilala ka pa niya sa isang malalim, personal at bibliyang kaparaanan. Father God, sa inyong mga kamay, pinagkakatiwala po namin ang kanyang buhay. Salamat, gamitin niyo siya bilang liwanag, gamitin niyo siya, Panginoon, sa kanyang makakasalamuha, makita ang kalwalatian at kadakilaan niyo sa kanyang buhay. Salamat po, let your divine protection and guidance ang kanya rin pong maranasan kung siya po ay babalik na ng Davao, God. Thank you, Lord. We entrust, Lord, hallelujah, ang kanyang buhay sa inyong kamay sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen and amen. Welcome natin siya. Praise the Lord. Amen. Praise God. Ano lang po, may pa announcement. Last week po, di ba merong tayong inanong yung parang tutulong po natin para sa ating mga kapatid doon po sa Balubal, Cagayan de Oro, no? At ito pong nakaraan, kaya po naglagay ng parang parang emergency na nag-ano po sa GC si Bishop kasi po nag-text po na give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son.
of what the Lord has done for us. And now, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Oh yes, oh God, Lord, salamat sa umagang ito, Panginoon, sapagkat kami po ay narito, Panginoon, para magpasalamat sa inyo at magpuri, Lord God. Salamat sa pagmamahal na at pag-ibig na ibinibigay niyo po sa bawat isa, Lord God. At salamat din po sa lahat ng bagay na meron kami na galing sa inyo, Panginoon. At salamat din po sa buhay po ni Pastor Albi, Lord God, na nagbigay at nagpahayag na salita niyo upang malaman namin ang mga bagay-bagay na hindi na po namin alam, Panginoon. Maraming salamat po. At kulang po pong pasasalamat para sa inyo, Panginoon. Narito po kami para maglingkod at magpuri sa inyo. In Jesus' name we pray. Amen. To it, let the praise begin. The world will praise Him. All around the world, let the praise begin.